Kasi madilim na siya. Yung wall, masyado na madumi. 6:30. Na-disconnect sa meeting eh. Lagot tayo eh. Patapos na rin naman yung meeting. Okay. Wow, nice color. Salmon pink yan. Wala siyang amoy. 1, 2. Blado. Ha? Yummy. Damit. Ay. Ay, gula na. Pintura na si Vlad. Ito pa yung Punasan mo na dyan. Wow. Oh, Vlad. Kaya mo nga anong lagyan mo ito ng tape, oh. Paano ka magpintura? Lagyan natin ang tape to. Ito lang buong ano to, ha? Patay mo na ang Diin. Long press. Hanggang magtutot. Ganun. Ma-off na ito mag-isa? Natunog yan. Yan, ganda na ng kulay. Before and after. Nakuhaan ko yung before niyan eh. Pipintura na yung tatlo. Saan kasama nagpipintura? Saan? Tignan natin ang tatlong nagpipintura. Nakapagpintura naman at may pinturang tira. It's pintura time. Pati si baby oh, ang likod oh. Vlad. Ang cute naman yung pampintura mo. Wow. Wala ka naman ng pintura, Vlad. Kausap mo. Lagay mo, Vlad, ano? Hindi ka dali. Subukan ka. Pintura mo, Vlad. Ang galing mong pintura. Kala mo marunong. What could you put the film? Open. Turn. Hey, come on. Come on. Come on. Come on. What? Come on. Tutulog. Dirty. Hanip sa ngiti. Ang pintura ni Ate Sam, maliwanag. My favorite color, pink. Kasaltahimik na mundo nila dyan. Parang pagod. Ated, Samantha, nagpapaganda na naman. Yan po. Mahilig siya sa salamin at sa suklay. 5,000. Itiskat pa lang. Sexy salmon. Ang ganda ng color. Sila ay parang pink and orange ang dating niya, no? Ah, may ngiti ng walang dahilan. Ayun, may ukay mo. Sit sa ka.
Ikaw, gusto mo? Dali. Bali. Ang cute ni Vlad. Bulusot ka dyan. Ay, nahulog ako. Sarap na nga ito. Daw, ano sabi ni Vlog? Chinilas. Chinil. Kumukulog na ang tiyan ko. Ako ay nagugutom na. Gutom nga, nakakain mo lang, gutom na agad si. Grabe man. Nakain pa lang ng merienda, gutom agad. Hindi yan nagkain na din ako. Dalawa doon. Sarap naman dito, ang daming puno. Hindi mainit na. Parang ganyan na kasi nauna yung bahay nila lolo. Oo. Maganda pa dyan. May kalabaw, oh. Yan. May mga dala-dala siya. Ay, salamat. Malamig-lamig dito. May kikain talaga. Pinelas, iwan na sa loob. Vlad, di ka na. Let's go, love. Ito masyado eh. Pabalik-balik yan, pabalik na naman. Vladimir. Careful. Oh, careful. Ang likod-likod mo, pawis ka na. Balik na naman, back and forth. What? Ano kay ate? Sarap ba ng movie? Ew. Careful. Okay. Yan, paper. Vlad. Natatawa ko sa What damit kind mo. of dress is Dinamit na yun. So, ano, damit ni Papa niya. Ano ba yan, Vlad? Para kang ano. Hindi ka na makalakad. Hey. Hey, little one. ganda sa naman tayong pambili. Kila mami yata yan eh. Hey, little one. Ang init eh.
Good night, Abilis. Good night. Bye-bye! Ay, very good. Ayan. Oh.